Magandang hapon. Tayo po ay mag-unbox ng Cherry AirPods maya-maya at napakita ko sa inyo kung anong kanyang features. Yung binigay sa akin ng Solaire dahil sa nakalito ako ng points, kaya binigyan ako ng Solaire yung AirPods. Samahan niyo ako para may pakita ko ang video. Thank you very much. Magandang hapon mga kaibigan, kasama ko dyan. Mag-unbox po tayo ng Cherry AirPods. Ito, Cherry AirPods na binili ko ng hindi ko pala binili. Binigay sa akin ng Solaire. Ito, dahil sa points ko, binigyan ako ng Solaire ng ganito. Kaya i-unbox natin to ngayon. Halika na, tignan natin ito yan. AirPods. Tignan natin kung ano yung laman. Ayan. Okay. Tignan natin kung maganda yun itong Cherry na AirPods. Ayan. Ayun, may seal pa siya. At atin pong bubuksan. Mahirap yata buksan. Ayun. Ayun, buksan ko din. Ayan, mga ka-farmers, mga kaibigan, mga ayan, ito lang yung laman niya. Then, unang-una makikita natin dito pag binuksan mo ganyan ay ang kanyang ito na yung AirPods, tapos ang kanyang Type-C na charger. Tignan pa natin sa loob kung ano pang meron. Wala na, yan lang ng dalawa. At bubuksan natin itong AirPods niya. Ayan. Okay. Buksan natin. Ayun. Ayan. Pag binuksan mo pala, kagad-agad na makikita mo nag-open siya. Tignan natin. Ayun. Ayan. Ganyan. Ito. Ayan. Yan, nag-iilaw-ilaw siyang ganyan. Tapos, dalawa siya. Ayan. Ito, yung isa. At, tignan natin yung, ito yung kanyang charger. Yung Type-C. Tignan natin kung Type-C nga to. Ayun. Tignan natin kung kasya. Mukhang hindi. Ayun. Kasya nga. Type-C nga siya. Ayan. Siguro, hanggang dito muna at saka ko na lang ipapakita ulit kung gaano kaganda ang kanyang sounds na maririnig mo pag inilagay mo sa tenga mo. Okay, marami pong salamat.